Naitala ang unang kaso ng e-cigarette or vape-associated lung injury. Ang pagkamatay ng isang 50 taong gulang na individual dahil sa lung disease na iniuugnay sa paggamit ng vape. Ang pagkamatay ng ilang tao sa Amerika na iniuugnay sa e-cigarette. More than 80% of the global population of 1.3 billion tobacco users live in low and middle-income nations, including the Philippines, wherein diseases attributed to smoking remain the primary cause of mortality, despite the significant decrease in tobacco use in the country. 20.5% of the overall population, equating to 15.1 million adults. Gasugod kog vaping since 2016, so mga 6 years na jud ko ga-vape, no? Sukad atong pagtrabaho na ako sa construction, nagganahan sad kog vaping kay umot man gud siya, no? Nya nakita na ako sa akong mga kauban sad nga ga-vape sad sila, kuan akong gisuwayan, nya niangay man pud ko sa vaping. Wala pa jud nang vaping nga nahibal-an sa mga tao, ga-smoke na jud ko. Makurot kog tulo ka kaha sa sigarilyo, no? Kay mura kog naadik, dili ko may mutang nga dili ko makas-smoke sa isa kadlaw. So doon yun ako ng more or less tulo ka kaha yun na akong mahurot sa isa ka adlaw. Sugad atong sugod yung kog smoking, wala pa ng vaping, no? Kay dali na lang kay ko hangakon, kanang na ko'y kay katrabaho mo ko sa construction, dali na lang kay ko hangakon. Nakikita na sa mga pag-aaral na sumisikip ang daluyan ng hangin. Therefore, ina-expect natin na talagang magkakaroon tayo yung chronic obstructive lung disease na nakikita natin sa mga sigarilyo. Ina-expect din natin na mangyayari yan doon sa mga taong nagbe-vape. So we have Dr. Mervin Marcos, one of the best doctors here at Adventist Hospital Davao. He is our pulmonologist, and welcome to this interview, Doc. It's just the same as smoking. If you have been vaping for quite some time, you may develop smoking or even vaping related respiratory disease. Your asthma may get worse. Kumpara tong sa una nga wala jud ko ga panigarilyo o ga vape, dali na lang kay ko hangakon na gamay nga karga lang, murag gaan ra. Hangakon na din ko, nya hubakon na sad ko. Kanang dali ra kay ko hubakon nga kanunay nga hubak ba nga say asmahon ako ana takihon ko asma nasukad atong nagkuan ako nagsugod ko vaping ug smoking. Ang mahirap pa doon, they are exposed to dual risk. Yung risk sa sigarilyo at saka yung risk sa vape. Vaping is what we call a modified delivery of smoke. It still comes with it the risk of chemical exposure. Of course, there's still nicotine in it. It's really not devoid of danger. Lahi mangud ang vaping, no? Kay ma-relax imong utok, kinig mo kuan ka mag-vape ka. Kay ako nagtrabaho man jud ko sa construction, ago kayo kong trabaho. Human na mo trabaho ana o nami pahulay, mo na time nga mukuan ko mag-vape ko. So, sa una kay wala pa may vaping, so magpaligarilyo ko. Kunya akong panguna-una kay ma-relax ba, murag na siya'y epekto sa ko nga ma-relax yun akong utok pa niya, ingana ang epekto niya sa kuha. Combustible cigarettes are far more addictive than vaping products because they deliver many other chemicals along with nicotine. What we call monoamine oxidase inhibitors. When you use nicotine, that causes release of dopamine. And that dopamine is part of the dependence process. Now, if you've got a monoamine oxidase inhibitor that you're inhaling as well, and that's preventing that dopamine from being broken down, it's amplifying the effect of nicotine. Para jud na akong sa kuha niangay jud ko sa vaping kumpara sa panigarilyo kay bawo man gyud nga bawo jud kay ang sigarilyo gyud sa mga laing tao nga dili mag-smoke, maglabad ilang ulo, matod sa mga di mag-smoke, no? Secondhand smoke is less harmful, or even secondhand vaping is less harmful than first-hand smoke, but it's still, as we would say, still harmful. Niangay sad ko sa vaping kay dali ra sad siya manipulahon, dali ra siya gamiton. Kunya di sad ka sige palit-palit, igo ra ka mo palit og Diyos, ma-refill nimo, tas mas sumot siya kumpara sa kanya, mas gamay daw ang imong risk kumpara sa paninigarilyo kay
matod pa sa mga doktor, sa mga nasayod no nga, mas dali ra daw, mas ubos daw ang risk nimo na magkasakit ka ng vaping. Kay mas gamay ang nicotine level daw. Umay ingon na tong doktor nga akong gipa-check upan. Pero ayon sa isang harm reduction supporter, ang delikado ay kung ano ang kemikal ng juice ng vape. Deaths, cancers, whatever it is, has got nothing to do with e-cigarettes. It's what these people have put in the e-cigarettes, which contain adulterated contaminants of cannabis. It is not so clear at this point whether indeed below the line we will have less consumption of tobacco because of those products, because many people use them intermittently with using cigarettes or smoking cigarettes. There are some people who might start using those products and later switch to smoking of cigarettes. So there are lots of factors, and what seems obvious isn't so obvious sometimes, and we really need to understand better whether this claim that at the end of the day those products will lead to a reduction in smoking is really justified or not. If you ask all the doctors there, we don't advocate the use of vaping to aid patients in smoking cessation. Kining sa pag-vape na ako, makaingon jud ko nga mas mahal gini siya kumpara sa panigarilyo. Tuloy-tuloy pa rin ang bentahan ng e-juice o yung juice na ginagamit sa vape sa shop na ito. Sa kabila ito ng pag-iimbestiga ng US. It depends on that person. Some others would want to go into vaping itself. Others do still smoke even while vaping. Others really, if you look at those vaping, they don't really quit smoking. So most of those patients also who are vaping may or may not be smoking at all. Makaurot kog juice tulo ka adlaw ra, so kabudgetan ako og tag 400 ang isa ka juice na ibutang na to sa mga 800 na ang isa ka semana na sa duha ka juice. So mas mahal gyud siya kumpara sa paninigarilyo. Base sa nagpa-check upan ko sa akong doktor, matud pa niya kay kung gusto daw na ko undangan ng pag-vape or kanang paninigarilyo kay ako daw hinahinayon og undang, di daw pakalitan. Mutuingon sa ako tambag sa akong doktor kay kanunay ako nagpa-check up kay tumuda niya akong hubak lagi. Vaping may be a start for some people, but it may still be like a step down for other people. I may not say that vaping is a gateway for smoking. It can be the other way around. Some people would choose to smoke, then go into vaping. Others would say vaping, and then when they don't feel the pleasure that they receive from vaping, they can smoke. But of course, hopefully, they don't start vaping or even smoking. And if they do want to quit, they should quit right away. Because basically, smoking and vaping is a psychological dependence that happens when someone does it. Ako lang ikatambag no sa mga bata karon, sa mga estudyante nga ayaw lang jud sunod sa vaping kay mga pulis na naninita ng mga estudyante sa labas ng eskwelahan. Paalala, simula ngayon, walang naninigarilyo dapat na estudyante at walang kahit vape. Personal na ko nga experience, makadaot yun sa inyong lawas, sa mga sa inyong baga. Muna nga, di yun ako siya gina-recommend sa inyo mga bata. Di kayo lang yun ang vaping, di kayo ang smoking. Di sad na maayo. It's a potentially harmful product. Maaari itong nakakapinsala, mga chemicals lang ito, tsaka wala naman siyang mabuting na idudulot sa ating katawan. At para sa atin, kung pwede lang sana, talagang wag na lang maggumamit ng mga tao, lalo na yung mga kabataan ng mga produktong ito. Marcus hopes that one day he will be able to quit vaping. Brought to you by My Productions.
Your health is worth more than a puff. This video features materials protected by the Fair Use Guidelines of Section 107 of the Copyright Act, all rights reserved to the copyright owners.